Aaron. Ayan, nandito na pala ako sa monumento. Hanip yan, pagod na ako. Naka 72 kilometers na ako. 3 hours yung ride time. May mga ano... Sarap magbike, sarap magbike. Tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, sarap magbike. Tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap. Ayun lang guys, mission failed tayo. Kasi sarado pa yung Goshen until further notice dahil yun sa tropical storm. So, meron naman akong backup plan kaya okay lang sa akin hindi ako natuloy dito, which is maglilibot na lang ako sa Clark. Ayan, kanina dun sa may Goshen, may mga nakasama akong mga motorcycle riders. Sabi nila, galing daw sila dito sa may part na to. May isang resort pa daw dito De La Montana daw. So, ayun. Punta na natin. Alam pa siya ng pagkagaling kang Goshen, mga 4-5 kilometers pa siya. Medyo pataas siya, may overlooking. Bella Montana Farm yung tawag. Ayan na lang. Pero kanina puro ahon. Sabi niya mas malala daw yung sa kabilang side Pabalik na yung ikot ko. Marami na ako nakasalubong na bikers na galing na yata doon. Sana bukas yun, tapos doon na lang din ako kakain. May kalabaw, wow! Unga pala. Ah, lamig, ang sarap. Bike weather! Hanip na yan! Hindi ko napaghandaan yung ahon dito. Gulat ako, bigla siyang bumulaga. Kaya pala bumuhila yung road bike na kasabay ko. Ang gradient ito, 6.5 lang to. Parang hindi. Lang. Tagad na pang gear ko. May isa pa. Tayo na nga. O, 13.8 gradient. Ito, balakang. Ayoko na. Ulak. Ayoko niyan. Sakit na gulong yan. Walang hihanip na to. Makakauwi ba ako nito? Kala ko puro patag lang to. May ahon dito, 13.8 degree gradient. Yan na. Yeah, pakita mo sa akin lang gradient mo. Ang layo ba? Ayun na. Primi. Primera na to. Ayan. Ayan, dulo. Ayan. Oh, tigyan. Siguro naman yun na yun. Ayan, tatlong pahinga. Ayan.
Mas malala actually yung sa Revpal kasi yung sa Revpal mataas na mahaba eh. So naman, mas iba yung feeling ko dito kasi ano, hindi ko napagandaan, nakala ko patag lang gagawin ko ngayon. Ng gearing eh. 3.4 pa rin gradient to. Visit naman oh. Ay. Walang nga 120 kilometers na yung tinakbo ko. Tapos umakit pa ako. Ito bago lang daw itong bridge na to eh. Tawag dito sa Segovia. Tama nga ba? Segovia, Segovia River Bridge. Bago lang daw ito eh. Ay, shucks, ang ganda ng view ng Mount Arayat dito. Hindi, hindi ko naman nakikita niya eh. Ito. Sa ibabaw ako ng Segovia River ngayon. Sorry, ano ba ito? Sa Segovia River Bridge ang tawag nila. Ngayon yung Mount Arayat. Actually, yung sa construction kanina, dun sa may Santo Tomas, kung hindi ako dadaan doon, pupunta pa ako ng Arayat. Ayun, kuha lang ako picture maya-maya. Ah, tanggal na ako ng mask. Sorry, pero hindi. Pagod na ako dun sa akit na yun. Nakukuha ako ng picture na maganda. Kahit solo kayang-kaya, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, di ang mamamangha ka. At magugulat sa makita ng mata. Bagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, di ang mamamangha ka. At magugulat sa makita ng mata. We'll be right back.
magbike. Tanggal ang iyong problema. Sarap magbike. Ubus din ang iyong pera. Sarap magbike. Tanggal ang iyong problema. Sarap magbike. Tiyak mamamangha ka. Sarap magbike. Sarap magbike. Tanggal ang iyong problema. Sarap magbike. Sarap magbike. Tiyak mamamangha ka. Ang sarap, sarap. Guys, palabas na ako dito. Bali, ang pagpasok ko dito sa may arco na to, susunod niyan makikita ko na yung SM City Clark. Tapos, malapit na doon sa dulo nun yung MacArthur Highway. Doon sa MacArthur Highway, mula ito, pupunta na ako sa may... Grabe. Mula doon sa MacArthur Highway, tatahakin ko na yon pagbalik na ako. Pero, kakain muna ako ng lunch. Bali, ang kakain ako ng lunch is yung sa, ano, sa resto nung office mate ko. So, pupunta na ako dun ngayon kasi sakto, pagdating ko dun, mga 11 AM yun, sakto na yun. Magbubukas na sila. Tapos, papalit lang ako ng damit kasi nakakaya naman, kawis-kawis na itong damit eh. Sa maghihilamos ng konti. Ayun, sige, update ko na lang kayo kapag nandun na ako. Ay, lapit na ako. Dito na yata ako eh. Dito na yun eh. Hanapin ko lang. Ito pala yung Nepa Quad ko. Mali, iba pala yung tinitignan ko kanina. Hi Miss Jean. Ay, nag-wish mo na ako, nahiya ako. Hello po. Hi. Pwede pong makikain? Ako po, BGC. So ayun, after ako i-welcome nila Miss Jean dito sa Bini, umorder agad ako ng 2 rings spicy tinapa pasta at saka isang lemongrass cooler. Na-enjoy ko tong combo na to at saka nasarapan ako sobra. Kaya umorder ako ng isa pang pasta, which is itong pasta gracia naman. Medyo nabawasan ko na siya dito nung na-picturean ko. Meron silang dalawang pasta na in-offer. Ito yung pangalawa ko. Hello! Then art. Naka-ready lang sila para pag may in-order na naman ako. Ever ready. Okay. Sige, aminin ko na. Kita niya pagmumukong yan. Yan ang mukha ng isang taong magra-round 3 ng pasta. Pero actually, medyo nahiyalan talaga ako ng part na yan eh. Buti na lang, maya-maya, nagpa-free taste sila sa akin ng mga plano nilang ilabas na dip soon. O, pagka lumabas yun, ano, babalik ako dyan. Ganda ng plans mo. That's weird. No, after ano, 141 kilometers, ito yung reward. Habang kumakain naman, nagkwentuhan at saka nagkamustahan lang kami ni Miss Jean. Pero hindi na ako nag-vlog sa loob. Next time na lang siguro pagbalik ko at saka pagka-food and travel vlog na talaga tayo. Kung curious kayo sa iba pang pagkain sa Bini, puntahan nyo lang itong page ng Wida Local kung saan finiture nila yung Bini. Sorry pala, hindi na ako nakagawa ng video na umalis ako dun sa Bini. Dire-diretso na ako pumunta dito sa tinurong simbahan ni Jean, which is yung simbahan ng Angeles. Ito siya. Under construction yung other side niya ngayon eh. Ayan. Doon sa Bini naman yung lunch ko, sinakto ko actually talaga na lunch, magla-lunch ako dun eh. So ang lunch ko, ang plano ko lang talaga isang pasta, pero kasi nasarapan ako, tapos mukha talaga masarap dun yung isa pa. So tinigwa ko na parehas. Okay, para ganaan ako lalo, mahilig kasi ako sa spicy eh. Pinadagdagan ni Jean ng ano, ng konting chili flakes yung pasta grass.
kung mapapansin nyo, kainap pa ako papikit-pikit. Paano ba naman kasi inaantok ako kasi dami kong kinain. Pero huwag kayo mag-alala, nung pauwi naman, pagdating ko to San Fernando, nag-stopover lang ako sa isang 7-Eleven saglit para bumili ng, syempre, copy ko 78. At gising na ako pagkatapos nun. Ah, sobrang nasarapan ako dun sa dalawang pasta na kinain ko. Ang pulo-pulo yung chan ko ngayon. Pero hindi siya yung sobrang puno naman. Sakto lang ito na abot hanggang ano, BGC na hindi ko na kailangan kumain pa sa daan. Dumaan lang muna ako saglit dito sa Simbahan ng Angeles. Nagdadasal lang ako ng konti para safe ako sa daan. Wala naman akong problema sa init kasi 1 p.m. tapos ano, cloudy siya. Based din sa weather forecast, magiging cloudy lang yung daan hanggang pag-uwi. Okay, next week ko makauwi ako ba mga 6 or 7 p.m. Depende sa traffic actually. Ayun, pauwi. 100 kilometers pa yata eh. Update ko na lang kayo mamaya dun sa kapag nasa daan ako. Kasi picture-picture pa ako ng mga iba't ibang arak ko eh. Kasi hindi ko siya na-picturean nung pupunta ako kasi madilim pa. Kaya mo yan, God 12. Kaya mo yan, Ultigra. Grabe talaga yung ginagawa construction doon. Ang sama niya para doon sa road bike ko. Feeling ko kahit nga mountain bike mahihirapan doon eh. Kasi ano siya, easy mo lang butas-butasan yung ano, yung semento. Kasi papalitan yata nila eh. So ang daming butas sa daan. So makaldog yung ano, yung ride ko doon. Mga siguro ano rin yun, 500 meters din. At least. So, sa tamay ko. Grabe. Saan po Tomas ako ngayon? Surod yata nito is Apalit eh. Mga 70 kilometers pa. Pahinga lang ako saglit. Pero larga na ako, maano eh. Malikabok dito. Pajak lang ang pajak. Kahit na magtula. Kahit ang tuhod ko'y umiiyak. Pajak lang ang pajak. Kahit ang tuhod mo'y umiiyak.
ating kasan at may pa kung kaibigan pag-uwi kapwentuhan. Padyak lang ng padyak kahit na matulang kahit ang tuhod mo'y umiiyak. Actually, napansin na nasa Valenzuela na pala ako. Retiretso ko na eh kasi baka ulan pa uli. Okay, sobrang traffic ko. Oh. Ano ang kaliwa? Daming truck. Okay, ito yung traffic dito sa Valenzuela. MacArthur. Grabe traffic ang haba, kahina pa yan. At dito oh. Ah, sa wakas, monumento na. Manila na lang ako dadaan, parang ayoko mag-ensa ngayon. Miskarte lang. Hirap, hirap kung miskarte. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike.